sa bagong episode ng Alam Mo Ba? Pag-usapan natin ang mga English natin na bako-bako o mali-mali. Ako, wala akong ginawa dito kundi mag... You know? Mga nakasanayan na ating aayusin sa ating episode. Don't what me, ah. Tayo na, tignan natin ang mga nakakatuwang habit natin dahil ako mismo ay guilty sa mga ito. At sana ay madami tayong matutunan. Do you speak any English? Bow down our heads. Bow lang, kasi wala namang bow up. We may bow our heads when praying. Sit down. Kung gasgas ng sit down dahil puro yun na lang ang ginagamit mo, bakit di mo subukang gamitin ng take a seat o kaya ay have a seat? Dali, may sabihin lang ako sa inyo. You don't do that to me. Magrespeto ka. You don't do that to me. Right? You don't do that to me. Mas maganda kung ang sasabihin mo ay don't treat me like that. Pag gagawa ka ng resume mo or may na-applyan ka at nasa interview ka, huwag babanggitin ang past experience. Dapat experience lang. Kasi all experiences happened in the past. Redundant na siya. Incorrect article usage. Use of a and an. Kapag vowel ang first letter ng subject, use an. Do you understand the words that are coming out of my mouth? Kapag naman consonant, ang first letter ng subject, use a or a. Pulis pa lang kayo. Ba't di ka agad nagsalita? Eh, pulis ka pa lang. What? Yes, what? Moral lesson. Dapat moral or lesson lang. Kasi pareho sila ng meaning. Huwag pagsamahin, ha? Mali yun. Anyways. Walang anyways. Anyway lang. Dapat. Salvage. Originally, only means to save or rescue. Ang salvage na pinatay ay only in the Philippine English lang. Pero sa ibang bansa, salvage is to save, retrieve, or recover. I'm sorry. Lagi na lang yun ang ginagamit mong salita pag may natalig ka, or makikidaan, or may nakalimutan, o need mo ipaulit ang sinabi na hindi mo narinig. Laspag na ang paggamit ng I'm sorry. I'm sorry. Instead, sabihin ang pardon me. Come again? Can you say that again? Kapag naman talagang gusto mo mag-sorry dahil nagkamali ka, gamitin ang my mistake. Forgive me. My bad. Not my intention. I like or I love ay gasgas na rin sa ating mga Pilipino. Instead, gamitin ang I'm fond, I'm fascinated, I'm into. Kung gusto mo talaga gamitin ang like at love, dugtungan ng really o quite. I quite like rap music. I really love spending time with you. Her life, as well as yours, are in danger. Hello? Close the light, open the TV. Close the electric fan. Mali ang mga yan. Dapat turn off or switch off. Kasi ganito ang close. May isinasara ka. Dito wala namang isinasara. Pero may pinipindot ka. Kaya hindi pwede ang close at open sa TV o bumbilya. Switch off and on. Turn off and on. Yan ang tama. Tuck in or tuck out. Ibig sabihin ng tuck ay ipasok. Redundant na yung tuck in. Lalo namang napaka-imposible mag-tuck out. Right terms ay tuck and untuck. Haunted house. Yung pronunciation kasi nila rito, haunted house. Iba po ang haunted sa haunted. Para rin continuous. Ay iba sa continuous. Stop! Look and listen. I go here to make a reglo. Masyado kang mataray. You talking plenty. Kabago-bago mo rito, kala mo kung sino ka. You're a hoodlum.
Apostrophe misuse or disuse. The videos were uploaded on time. The pianos were delivered. Hindi na kailangan ng apostrophe sa parehong kaso na to. Dahil pag nag-apostrophe S ka, ibig sabihin nagmamay-ari ito. Possessive of a singular noun o isang noun. John's pen. Ibig sabihin, si John ang may-ari ng pen. Pero pag possessive of a plural noun, kapag S ang last letter noun, huwag nalagyan ng extra S. Lawyer's fee, teacher's fee, children's fee. Traffic, ibig sabihin, galaw na mga sasakyan. Kaya dapat sabihin kung heavy traffic, light traffic, or moderate traffic. Huwag traffic lang. Hole, hindi hole, or hole. H is always silent in honor, hour, honest, and air. Hindi honor, hour, honest, at hair. Silent B. Ang bomb, climb, comb. Hindi bomb, climb, comb. Silent D ang edge, handkerchief, handsome, handful. Huwag sasabihin ng edge, handkerchief, handsome, handful. Dapat silent D, ha? Ano raw? Ang tamang pronounce dyan ay D. Hindi da. The awakening. Mali yun. Dapat the awakening. Color blue, color green, color red. Dapat sabihin lang na red. Or yellow, green. Ganun. Hindi na kailangan sabihin na color. Kasi obvious na kulay sila. This is Jet, the son of Amparo Lagman. I'm Sherman Shepard, chief of Jet. My name is Tom. Tom Cruise, capital C-R-U-S, Tom. Monstery. Walang salitang ganito sa ibang bansa. Kaya ako sa Pilipinas ka lang, pwede mo sabihin. Pero ang mahirap na dadala sa ibang bansa. Huwag sabihin ng Monsari. Happy first month, happy second month. Ganun dapat. And what you've done to her, they believe their statement. Now, would you like to say something? Make a message to our viewers. Mga kababayan ko, hindi po ako narito. You can say in English kasi para maintindihan din yan. All my fellow Filipinos, now this is my side. Listen, look, and listen, and learn. Nawa ay madami kayo natutunan at mag-enjoy sa mga kaalamang inyong napanood. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga susunod pang kabilib-bilib at kahanga-hangang kaalaman. I-share niyo ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay at kayo naman na magsabi ng tagline na Alam mo ba?